Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang aking tanong. Tama ba ang grammar structure ng underlined part sa question? Yes or no? Hindi siya tama. Bakit kaya? Dahil ito ay isang indirect question. Gagamit tayo ng indirect question sa mga sitwasyon na hindi pwedeng casual or direct na ang pagtatanong. Depende kung gaano tayo pa-close sa ating pagtatanungan or kung gaano ka-sensitive ang itatanong natin. Dito, ang gusto mong masagot talaga ay ang is she okay? Ito yung pinakatanong dito. Hindi yung do you know? Intro lang to para mas polite ang pagtatanong mo. At ang expected answer nito ay yes or no. Dahil ito ay isang yes or no type of question. Gagamit tayo ng intro questions gaya ng do you know para makagawa tayo ng indirect questions or more polite way of asking. Pero ang problema dahil combination ito sa do you know at is she okay, need nila ang connector or conjunction. Hindi pwedeng i-combine lang sila na walang magko-connect sa kanila. Hindi ito kagaya ng information question na hindi nagagamit ng iba pang connector dahil meron na siyang question word na pwedeng magamit na connector. Gaya nitong why, ng do you know why she is crying? Meron ng why na mag-serve as conjunction or connector sa dalawang parts. Pero ang yes or no question, kung gagawing indirect, hindi siya pwedeng diretso lang. Kailangan nito ng conjunction para ma-connect ang dalawang parts. Ang do you know at ang is she okay? Ang tanong, anong conjunction or connector ang gagamitin natin na wala naman itong question word gaya ng who, what, when, where, how, or why? Well, pwede tayong gumamit ng if, pwede rin tayong gumamit ng whether sa kahit anong yes or no question na gagawin nating indirect question. So, tama na siguro ito. Do you know if is she okay? Do you know whether is she okay? Ay, hindi pa rin. Wrong pa rin ang grammar structure niya. Dahil itong part, after sa if at saka sa whether, dapat hindi na question format. Dahil dapat ang unang part ng question, no? Do you know? Ito lang yung question format. Kahit pa ang after sa if at after sa whether, ang pinaka-question, ang pinaka-tanong mo. So, ito lang dapat ang part na mauuna ang helping verb, tapos kasunod yung subject, tapos main verb. So, yung subject nasa gitna ng helping verb at saka sa main verb sa part na to. Ito ang forma ng isang question. At ito ang forma ng first part ng indirect question. Pero dapat, dito na part, statement na ang forma niya. Meaning, mauuna na yung subject bago ang verb. So, magiging if she is okay or whether she is okay. Ganyan na siya dapat. Try natin na ibang verb. Dito, can sing. Ang she nasa gitna ng can at sing. Dapat mauuna na siya. If she can sing. Ito naman ang verb na gamit ay simple present, does live. So, based sa instruction ko kanina, dapat mauuna na ang subject, tapos kasunod na yung verb. So, ganito na siya. Tama kaya ito? Well, hindi ito tama kahit nauna na ang subject. Basta ang yes or no question kasi na gumagamit ng helping verb na do, does, or did, mga helping verb ng simple tenses, tapos gagawin siyang indirect question, hindi na siya gagamitin. Hindi na gagamitin ang do, does, or did sa indirect question form ito. Wala na sila sa indirect question. Ang main verb na lang ang gagamitin. Ganito na siya dapat. Do you know whether she lives here? No, ang main verb na ipapakita niya dapat ang tense ng verb. Gaya nito, lives, simple present, at ang number sa subject, kung singular ba or plural. So with S, lives, dahil singular ang she. At aside sa do you know, meron pang ibang intro questions para sa ating indirect questions. Kaya ng do you have any idea? Can you tell me? So, tandaan lang, gagamit tayo ng indirect question to be more polite. Especially kung hindi magandang direkta ang pagtatanong dahil di natin ka-berks ang pagtatanungan or medyo awkward ang ating itatanong, medyo sensitibo. Kung yes or no type ang ating ginawang indirect question, gagamit tayo ng if or whether pang-connect sa dalawang parts ng question. At dapat after sa if or whether, statement na ang structure ng kasunod na part, subject, ang susunod ng if or ng whether, tapos helping verb at main verb.
Pero kung simple present or simple past, hindi na gagamitin ang do, does, or did. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video ito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na iba bahagi ko pa in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!